Si Briggs Cacho ng Anda. Yan. So ito na naman ako, Briggs ng Anda, para sa ating vlog number 11. So maraming salamat sa pagbisita nyo. Sana mag-enjoy kayo sa video na to. So sa araw na ito ay kakain tayo sa tabi ng dagat. So ito, nagluluto ako ngayon ng bangus. Nag-iihaw ako. Sarap to! Enjoy! Dagdag tayong dadalhin sa lunch natin sa tabing dagat. Yung sinigang na bangus din. Wow! So inutusan tayo ni Mama. Kukuha tayo ng kangkong. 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 Kuha tayo ng kangkong sa loob ng makuran natin. So ito yung kagandahan pag may tanim ka. Kasi kahit kailan mo gustong kumain ng sinigang or yung atsarang adobong kangkong pala. Atsara ako na atsara. Yun, adobong kangkong. Pwede kang kumain kahit araw-araw. Kung mahilig ka sa kangkong, syempre. A few moments later. Yan, iwan na tayo ng bangus. Bawa natin sa tabing dagat. Kain tayo, kasama natin yung uncle at auntie ko, tsaka yung mga pinsan ko. Kasama din natin sila Mama. Wow! Doon tayo magla-lunch. Tara, samahan nyo kami. Yun luto na ang ating bangus. Wow! So, hinihitin na lang natin yung sinigang, tapos arangkada na. Yan, kakuha na tayo ng kangkong. So ayan kaluto na tayo na sinigang na bangus. Yan, lalagyan na natin sa bangkwang. Ay, bangkwang nga pala. Ang ating word for today is bangkwang. Sa Tagalog, ang tawag dito ay bayong. Pero dito sa amin, dito sa Anda, Pangasinan, ang tawag namin dito ay bayong tuloy. Tawag namin dito ay bangkwang. Ayan, bangkwang po. Palagay. Siyempre, huwag natin kakalimutan yung paper plate. May tayo? Dessert. Dessert? It's beans. Wow! Tara, punta na tayo. So, mahalagang paalala nga pala, dahil may MGCQ pa sa ating lugar, bayan ng Anda, kailangan natin magsuot ng mask. Ayan. Wag natin kakalimutan magsuot ng mask. Kasi may MGCQ pa sa ating lugar. Ayan, susuot tayong mask. Yan, sumunod na lang tayo sa mga patakaran. Yan, sumunod tayo sa mga patakaran para hindi na tayo dumagdag pa sa mga sakit ng ulo ng ating mga otoridad. So yan, ready na? Yan ang bangkwang natin. So tara na. Few moments later. Maligo na, sagal nyo maligo rin tayong dalawa. Sino? Salaman na? Wow! Gila. So, andito na kami ngayon sa tabing dagat. So, habang wala pa yung mga kasama namin, dito muna kami maliligo. So, habang papunta ako, may nauna na pala sa akin. Yan.
may isa tayong sirenang nakita. Wow! Ayan. May sirena naman lang. Uy. Ayan na. So, syempre, hindi tayo papauli. Maliligo din tayo. High tide kasi ngayon, kaya maganda maligo. Tayo ko hindi mo naligo dito ha. Kamera. Ayan na. Hindi makita. So, napakalamig ng tubig ngayon. Proper distancing. Ayan. Nga pala, may maganda akong balita sa inyo. Sabi, balita dito sa amin. Kapag July 1, open na ang 100 Islands. So, pero para sa mga taga-western lang. Ayan, Western Pangasinan. Bawal pa yung mga hindi taga-western. So, good news to para sa mga taga-western Pangasinan. Kasi open na yung 100 Islands. So, pwede nyo lang pasyalan ulit. So, syempre, may mga protocols pa rin susundin. Yung pagsusot ng mask, yung mga social distancing, pag-iwas sa mga matataong lugar. So, yan. Iwasan pa rin natin yan. So, yan guys, no. May nakita kaming, ito yung gubat sa tabing dagat. Mangrove. Yan. Gubat ng mangrove. Kapag umabot yung post na to ng 20 likes, yan, papasukin namin yung mangrove na yan. So, sana like yung video na to. Yan. Challenge yan para mapasok namin yung mangrove. Yan. Sabi nila may andyan daw yung pinakamalaking ahas dito sa Anda. Kaya papatunayan natin kung totoo ngang mayroong ahas dyan. Yan. So, hit the like button para pasukin namin yan. Yan. So, dito nga tayo sa silong kasi malamig. Ayaw pa. Hindi, malamig sa silong. Kasi malamig dito. Sa silong tayo ng puno. Kaya malamig. Ayan. Ayan, naliligo kami ni mama. Lamig ng tubig. Kaya ingipin ka no? Ang liliit. Lamig. Pagpas ng kahoy na to yun. Makita mo. Yan. Pinahanap si mama. Oh. Yun. Ayun, kita ko. Wow! Isang shells. Makikita nyo, dito na rin yung mangrove. Ayan. So, high tide kasi ngayon, kaya maganda maligo. Tanghaling tapat ngayon, no? Kaya medyo mainit. Pero, enjoy naman. Kasi nakakamiss. Siguro, isang taon na ako nung... Ay, isang taon. Nakalipas na isang taon bago ako makaligo ulit dito. Yung? Sige na. Ano na? Tunog yung? Pag hinihika, magbabad sa alat. Oh, pero paano yung tunog? Mababad ako dito mo. Bensag na. Paano yung tunog? Tapos ito. Titris ka. May tibigyan. Ang tunog ng bibig. Yun lang yung tunog ng ano niya. Maho na tayo. Dito. Nadrong, kaya nadrong. So, kain na tayo. Sige, kain na. Maya ka, wala. Galaunan. Ako na tinarayan niya. Aburido kami. Baka nagbabawi. Dabal, alam niyo cellphone ko ba? Tato yun, nag-check da. Nagsigang pa ako. Tayo. Kayo nangyari. Handak mo yung bilot. Yun, si kami tinakasan niya.
Itong bagoong namin. A few moments later. So yan, tapos na tayo kumain. Kaya iligo na tayo ulit. So yan o. Habang kumakain ako, nakakalahati pa lang ako sa pagkain. Napumunta na agad si mama sa dagat. Kaya nauna na siya. Yan, dumating kasi si papa. Kaya yun. Liligo na sila ngayon. Yan, punta na natin. Ayan, hulaan nyo kung nasaan po. Saan kaya sila? Saan kaya? Dito? Dito ba? Diyan? Dito? Tama sagot ay dito. Ayan, dito sila sa ilalim. Kasi mainit yung sinag ng araw. Kaya dito kami sa ilalim ng balsa sumisilong para hindi mainitan. Ayan. Sila. Isang kayo, lumpat ka na. Naurang ka na shoot sa mga bahay. Kasi nung naalis ang mga bubong pag mga group. Sige, sabihin ko. Punas. Pag dito, maalis ang mga bubong. Hindi niya ginawa. Kasi namatay ako dapat posta naman ha. Ninano ko sabi sa palengke. Kasama sa lew. Ay, primero sinali ko. Ito niya eh. Yan, so trivia nga pala. Itong mga nakikita nyo sa likod ko, yan. Dati nung bata ako, maliliit pa yan. Bagong tanim lang. Pero ngayon malalaki na. Tinanim yan. Buong, diretso yan hanggang dun sa Paikot ang anda. isang sitio dyan. Palibot daw ng anda, mayroong ganyan, tinanim. Kasi protection yan sa mga bagyo. Kasi nga malapit sa dagat or napapalibutan ng dagat tong anda, kaya pinalibutan din ng mga mangrove. Yun, protection yan sa bagyo. Kaya mayroong mga ganyan. Kaya wag kayong magtataka kung maraming mangrove dito sa amin. Yan, kasi parang yan? Wall, parang wall. pangarang sa mga bagyo. Ayan, kasi nga tabing dagat kami, kaya Island to. punong-puno ng mangrove yung buong anda. Wow! At double purpose na yan kasi nagsisilbing bahay din ng mga isda yan. So, more mangrove, more fish. Wow! Yung mga isda Malapit sila. Ano yung mga yan? Ano to? Di ba? Friendly yung mga isda dito sa amin. Wow! Sa tabi lang namin. Ay! Ayan Agad talaga. friendly sila. May inangipit daw. Nag-hi sila sa camera. Ano kaya to? Brase? Dito sa kamay ko. Pwede. Ka naman tagalak man. Friendly yung mga isda. Ako nakuha. Hi, mga fish. Pwede po lang siya. Ang dami, di ba? Wala ako nakuha. Kasi itong barangay namin ay nakikita nyo mayaman sa isda. Kasi itong barangay namin napapalibutan ng Isda. fish sanctuary. Yan, 42 hectares yung lawak. Saan sabi ka? Diyan sa Panakalan. Yan, 42 hectares daw. Sinerch ko kanina. 42 hectares yung lawak ng Sanctuary? marine sanctuary namin. Wow! Yan. Kita nyo ang daming isda. Dito, luwang ha. Friendly pa sila. Siyempre hanggang sa bitaw. Ay. Friendly yung mga fish. Oo, pwede. Kasi Ito yung mga ginagawang danggit. dati Pag malaki na sila, ginagawang danggit to mga to. Nagbago. Yan. Pero syempre bawal pang hulihin to mga to kasi mga bata pa. malilit pa. Ang bagay mata. May nahuli ka ma? Wala eh. Dami Hindi ako makakuha. dami. Daming mga danggit. Hindi ako makakuha. Yan, daming isda dito sa amin, sa anda. Mura pa. Kaya maraming dumadayo dito sa amin pagbibili ng isda. Kasi mga fresh pa. Fresh from the... Aray ko! Kinagat ako! Kinagat ako.
Yan yung fish. Yan. Saan ang tubig dun sa ano? Nandun pa yung inumin? Iniwan nila? Kung wala, kuha ka dun sa... Ayan. So again guys, pauwi na kami. Alas 3 na ng hapon. Ayan. Ay, 3:30 na pala. 3:30. Babalik na kami sa bahay para makapag-banlaw na. Ayan. Hanggang sa ako. Ayan. Ready na tayo. Mag-ready na tayo sa pag-uwi. So yan, ito yung mga nirerentang bangka. Pag gusto nyo pumunta ng Love Island, yung mamasyal, yung mga nirerent, punta lang kayo dito sa barangay namin. Maraming bangka dito. Drong! Nanginuli mo? Liway. May umang o. Ayaw yan. Ay, init. Ano ito kinukuha mo? Anong kinukuha mo? Giway. May giway dito ah. So yan guys, pauwi na tayo. Ready na tayo. Ma'am. Naliligo pa ma'am? Naliligo pa. So yun o, mahalagang tandaan to na lagi tayo magsuot ng mask. Kasi COVID-19. Ready na tayo. Sarap maligo ng dagat. Nakakamiss rin, no? Tagal ko na hindi naligo dito. Pero dati, halos araw-araw ako naliligo dito. Diyan. Halos araw-araw ako dyan naliligo. Wow! Kaya sobrang itim ko dati. Dati, hanggang ngayon kaya. Hanggang ngayon may itim pa rin ako. Ayan ko ba? Walang talap sa akin yung mga Kojic. Mga Kojic soap. Hindi ako pumuputi doon. Ayan tayo. Hindi na talaga yung mga ito. Hindi na kayo sa yan, hindi na tayo sa bahay. Kakapagbanlaw na tayo. Catch you.
Nice ah. Eh, na-miss na ako. Grabe, kanina lang ilang oras lang tayo hindi nagkita. Sana all miss. Banlaw muna ako. So, andito na tayo sa bahay. Kaya, kailangan natin magbanlaw. Pero, bagong lahat, syempre, tatanggal muna tayo ng mask. Whew. Ganda maligo, kakamiss. Kakamiss lang kasi. Sa nagkalang panahon, kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Wow! Ayan, mag-iigib na muna tayo. Lumig, grabe. Sana malaman nyo na Banong mo na ako ah. A few minutes later. Oh, nandiyan pa pala kayo. Wow, nag-stay pa kayo ngayon sa video na to. So, maraming salamat sa pag-stay at panonood. Ayan. Sarap maligo sa dagat. So, thank you sa panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo sa Bricks ng Anda sa YouTube channel ko. Maraming salamat. Bye!